warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagninakang ko lagi ng muna salamat na makapamamana sa sukon. So kalilintan nga ako kapipya ginawa. Naman bagyan tanong kung sa dunia na sampai sa alungan ng maure. Sagya kun mambu ang mga rinarina maranaw sung nasi ak na idiiplila lilang na gudi kukurmata sa bantugan ni si Tinura pamilya Abdul Samad. Sa diap tara maging sa adila beto-beto. Sampurna ko sira nito ang mga rago gusto mga ngumuda di ko na idi makaplalambusa sa tadaman ako dapat tago sakit ta ginawa. Sagi kun mambuot ko ka bugayr kanu sa rina-rina maranaw sung nagi iso pagarin yung mga uda sa liam binawata sa kayan berat ta dari desa marungungan kung bisa madalan berat. Sa kataya Prinsesa Siti Nur sa pamamakin ganda sa wasalam.